Hello, good morning. Welcome back mga kaprobinsyana. Andito na naman tayo ngayon para magluto ng kusidong bikol. Ang una nating ginawa ay naglagay tayo ng asin sa 3 pirasong galunggong. Tsaka natin tatakman pagkatapos natin lagyan ng asin. Ang sunod natin gagawin ay maghihiwa tayo ng 4 pirasong bawang, 2 pirasong sibuyas, at saka 2 pirasong kamatis. Ang sunod natin gagawin ay hihiwain natin yung kalamansi at saka pipigain. Ito ay 12 piraso. Pagkatapos natin pigain, lalagay tayo ng tubig sa kasirola. Tsaka ilalagay natin ang asin, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Pagkatapos nating ilagay, tatakpan para pakuluin. Pag ito'y kumulo na, ilalagay natin ang tatlong pirasong galunggong. Ito ay pakukuliin natin ng 5 minuto. Pagkatapos kumulo ng 5 minuto, ilalagay natin ang kalamansi. Sasalain natin para maalis yung mga buto. Kasi hindi siya pwedeng malagay yung mga buto para hindi siya pumait ang nilulutong kusido. Takpan natin siya ulit. Sunod, ilalagay na natin ang gulay. Pagkatapos nating malagay ang talbos ng kamote, haluin muna natin para makailalim siya. Takpan ulit. Pagkatapos, pwede na siyang tikman kung okay na ang lasa. Lagyan natin ng kanting ginisa mix. Para mas lalo pa siyang sumarap. Okay, takpan natin ulit. Tanggalin na. Ready na tayong kumain. Sarap ng ano. Bango. Ayan, lagay na ng isda.
Ayan na siya. Mga kaprobinsyana, ito na ang kusidong bicol. Salamat sa panonood.